Chanel! Hi everyone! It's me, Mhietze again, and today kasama natin si Hey! Okay, so yon. So for today, ang gagawin natin, tayo ay mag-unbox. And ang i-unbox natin ay ang AirPods Pro na Premium Copy. So, ito siya. Ayan. Okay, so, ano ba yung AirPods Pro na Premium Copy? Obviously, isa siyang dupe or kopya from an original Apple AirPods. And, syempre, since the AirPods cost a lot of thousands of pesos, around 15K yata, eto naman, mabibili mo siya sa mas murang halaga. Hindi ko sinasabing bilhin niyo yung fake or yung copy, pero eto kasi, mabibili mo siya, nabili ko siya for just 1,000 pesos. Ayun. So, i-unbox na natin siya. Open ko na yan. Open ko na lang yan. Oh, sige. Okay. Tatapon natin mamaya itong plastic. Okay, so ito yung nasa box natin. Sa harapan, makikita natin yung picture ng AirPods Pro. And sa likod, we have the picture of the AirPods Pro with the charging case. And sa ilalim, yung serial number. Tapos, yun, open na natin siya. Tingnan natin kung anong laman. Okay, so ito, we have the user manual. And then, next we have the AirPods. Okay, open natin siya later. And then sa ilalim, oops, we also have spare na AirPods. Ito siya. We have 4 spare. Dalawa nung small. Ay, nalaglag. Ano natin. So, yan. Dalawa nung small. So, 1 pair nung small na AirPods. And dalawa nung malaking AirPods. Okay, balik muna natin. Okay, and then the last one is we have the charging cable na Type-C to Lightning. Okay, so ito siya. Type-C to Lightning cable. Okay. And then, syempre, ito, balikan na natin ang ating, balikan na natin ang ating AirPods. Okay. Yay! AirPods! Okay, so ito siya. And open na natin. Chanel! Okay, yan siya. And then, so ito, we have the right and the left. Okay, so ilabas na natin siya. Ganda ah. Okay. Okay, so, ito, ay, sabi dito, ang specs daw nitong premium copy na AirPods is we have the noise cancellation. Tapos, pwede mo rin i-change yung name niya. And we also have yung sa paggamit niya, abot daw ng 3 hours yung talk time and 2.5 to 3 hours yung listening or music time. Okay. Well, nung tinignan ko rin yung specs ng original na AirPods, sa AirPods naman, sabi, is we have up to 4.5 hours ng music time. So, I think it's a good comparison na para dun sa ating premium copy. We also have the proximity sensor activated, which is yung ear detection. So, check natin siya later. Tapos, meron din siyang touch or tap sensor activated. Ito siya dito sa gilid. Iyan natin siya dito sa gilid. Okay, and then yung range niya is 10 meters. Tapos, yung base niya is 6D. So, iti-testing din natin siya later. So, the only difference na napansin ko dito sa premium copy against the original na AirPods Pro is yung AirPods Pro is may IPX4 or water resistant
feature. And ito, hindi specified or siguro possibly wala talaga. So yun, itatry ko muna sa ears ko. Tingnan ko kung ano yung feel niya sa ears. It's comfortable siya sa ears. And hindi siya ganun kalaki. I think this one's very cute. And hindi na siya ganun ka-bulky. So ngayon, i-connect na natin siya dito sa iPad. On yung Bluetooth. Let's open. Ayun. O, lumabas na siya. Okay, so now, i-connect na natin. Click na connect. Just press and hold the button on the back of the charging case. Okay, so I'm pressing it right now. Okay, ayan, umiilaw siya. And it's already connecting. Okay. So, yun. Nawala na siya. Nag-connect na siya. Close ko. Ayun na, lumabas na si Mhietze's AirPods Pro. And makita natin na merong 80% charge yung ating AirPods and the charging case has 59% charge. Alright, so now, itatry na natin siya since nakakonect na siya. Okay, so mag-open tayo ng YouTube. Tapos search natin yung channel ko. Right, so ayan. So i-play natin yung ating video. Wow. 1 minute. Ang ganda ng bass niya, ha? Ang lakas. Okay. So, ayan. Nilabas ko muna siya. Punta tayo dun sa Bluetooth settings. Tapos, di ba connected na siya? Try natin si noise cancellation. Okay. Ayan. So, naka-on na yung noise cancellation natin. Tapos, makikita din natin na naka-on na rin yung automatic ear detection. So, yun yung sinasabi ko kanina na meron siyang automatic ear detection. So, nakakabingi sa lakas, ha? Okay, so ayan. Testing natin yung in-ear detection niya. Yung ear detection niya. So, ayan, nagpi-play siya habang nasa tenga ko. Pag tinanggal ko, ayun o, nag-pause. Pause? Okay, so meron pa sa isang tenga ko, ayan ulit. Nagpi-play pa siya. Pag tinanggal ko, ayun, nag-pause ulit. So, working yung ating ear detection. Ang galing ha, in fairness. Nakakatuwa siya. So, yan. So, ilalagay ko sa tenga ko. Mami, dito ba yun? Oh, nag-play ulit siya. Mami, dito Ayun. ba yun? Yes, baby. Okay. So, next naman na ite-testing natin is yung touch or tap sensor. So, ayan, nagpe-play siya. Itatap ko lang. Nag-pause. So, isang tap ulit. Nag-play na ulit siya. So, yon. Okay. It's great. Okay. Tapos, dun sa comment dun. Okay. Stop. Okay. Okay. So, comment dun sa bass. It's a thumbs up. Kasi, sobrang lakas ng bass niya. Ang ganda sa ang ganda sa pakinggan. Ang ganda sa pandinig. And, tanggalin ko kasi feeling ko sumisigaw ako. Okay, so yon. Yung bass niya is maganda. So, yung quality ng bass niya, dinig na dinig mo. Unlike yung ibang mga earphones na nabibili lang natin na medyo low price and kahit yung mga wired na earphones, maririnig mo kasi yung difference ng original sa hindi. So for this one, although it's a premium copy, the quality of the bass is really, really good. Alright, so, what else? What else? Okay, Hailey, let's try it on your ears. Okay. Erinig ko.
Narinig ko. Sabi mo, na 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 na. Na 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 na. Sabi mo, na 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 na. Okay, so as you can see, yung size Narinig ko niya, po. so yung size niya, kahit sa bata, mukhang hindi siya out of place kasi hindi siya ganun kalaki and it fits nicely sa ears ni Hailey. Kasi, Daddy, pahiram ako nung Xiaomi AirDots. Catch. Okay, so yun. For comparison, pinakuha ko tong aming Redmi na AirDots. Okay. So kasi, baby, come here. Up, up, up. Up po na, up. Up po na. Up po mo. Okay, so yun. Tanggalin natin yung isa. And for size comparison lang ha, dun sa placement sa ears. Ano ba to? Right? Left, right. Ito, lalagay ko tong, although this one is very small, ilalagay natin sa ears ni Hailey. Medyo ano siya, nalalaglag siya sa tenga ni Hailey kahit yung pinakamaliit na earbuds yung nilalagay ko. So, madali siyang matanggal. Kailangan mo pa isuksok na So, yun. Cute naman siya. Kasha siya sa ears ni Hailey. Pero this one, baby, model ka muna. Model mo na, baby ko. Mamaya na mag-ano. Ito, parang sukat na sukat lang siya. Hindi siya madaling matanggal. Ayos natin, ha? Hindi ko makita. Pero pulga. Ito. Parang hindi siya madaling matanggal. Ayun, o. Yan. Okay. So, yun. That's just for comparison lang kapag sa bata ang gagamit nung mga AirPods tsaka Ay, Mr. Bean. ano nga to? EarPods. Okay. So, lalagyan na ulit natin to sa ears ni Hailey. Now, she's watching Mr. Bean. Kinuha na. Siya na yung gumamit. Okay. So, yun. Honest review. Huwag mo ito tanggalin bukas, ha? Bukas? Huwag mo tanggalin. Huwag ko tatanggalin bukas. Watch out, eh. Okay, so, yun, na-i-connect na natin siya sa Apple device. Okay, so yun, i-try naman natin i-connect yung ating AirPods Pro na premium copy sa ating Android device. Pero before natin gawin yan, mag-download muna tayo ng Material Pods. Material Pods. Ito siya. Download lang natin. So, ano ba si Material Pods? Well, ang magagawa lang niya, ito ay isang AirPod battery app na makikita natin yung mga animation na nakita natin nung kinonect natin sa Apple device. At saka yung noise cancellation, doon din natin siya ano yung settings. Okay, so now na meron na tayong Material Pods, try na natin siya i-connect. Okay, so naka-on na yung Bluetooth natin. Ayun, lumabas na siya. Ang pag-connect sa Android, the same way as kung paano mag-connect ng other Bluetooth headset or any Bluetooth device sa phone. So, pupunta tayo sa Bluetooth. And then, sa scan lang natin, ayun, lumabas na si Michelle AirPods Pro. Lumabas na si Michelle AirPods Pro. Pinutin lang natin. It's already pairing. Okay, so, Bluetooth pairing request. Ayan, so i-pair na natin siya. Okay, so yan. Connected na siya sa ating AirPods Pro Premium Copy. Try natin kung yan. So yun, try na ulit natin siya ha. Okay, so yun. Open natin si YouTube app. Search ulit natin ang ating channel. Yan. Play. Okay. Ayan. So, it's playing. Quality-wise, the same as dun sa ating Apple device. So, tingnan natin kung gagana din yung ating ear detection. So, tatanggalin ko siya. Ayan. So, nag-stop siya. Nag-pause. O, play ulit natin. Try natin sa kabila.
Ayun, nag-pause din. So, yun, gumagana din sa ating Android device, yung ear detection. So, thumbs up. Okay. So, yun. Itatry naman natin yung setting niya. Hindi. Yung feature niya na 3 tap para mag-next sa song. So, magpi-play ako ngayon. Yan, nagpi-play ako ngayon ng song. 3 tap. 1, 2, 3. Ayun, nag-next siya. One more. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Nag-next. Okay, sa kabila naman, testing din natin. 1, 2, 3. Okay, so, working siya. Okay, so working siya on both AirPod. So, yun. Thumbs up ulit para doon. Okay, so syempre, hindi ko siya iti-testing kung water resistant din ba siya kasi baka mamaya hindi naman talaga. Sayang. Sayang din. 1,000 pesos din yun, no? Okay, so yun. Honest review tayo. For the price of 1,000 pesos, this is very, very sulit. Sobrang steal siya. Lalo na kung if you're on a budget or if you just need wireless headset na maganda yung quality. So this one is a very, very good alternative to the original. Okay, so yun, kagaya nga sabi ko kanina, sobrang sulit niya for 1,000 pesos. Quality-wise, it's very, very good. And yun, although I'm not saying na ito na lang bilhin nyo compared sa original, if you have money to ano ba, if you have money to spend on the original, go for it. Pero kung wala kang budget for that and you need a good quality wireless earphones, the premium quality of the AirPods, the AirPods Pro na Premium Copy is good. Maganda yung quality niya, so thumbs up. Alright, so yun, that's it for our unboxing. If you like this video, don't forget to like, comment, and subscribe. And hit the bell icon to receive notifications every time I upload a new video. So yun. So thank you for watching. See you sa next unboxing natin. And see you next time. Bye-bye! Bye-bye! Bye-bye.